Kasi kinakalat mo na ako yung nagloko. Tama ba yan? Eh kaso lang ngayon malalaman na yung totoo. Patay ka dyan, nagloko ka rin naman. Di ka lang nahuli, pero bakit sa'kin mo lahat isinisisi? Madami kang kakulangan, alam mo sa iyong sarili. Di ko kasalanan kung hindi ka nanatili. Kaya wag mo akong sisihin, di ako ikaw ang isang nagkulang. Wag mo kong paratangan, hindi ko kasalanan.